Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat po. Ang ating pong ebanghelyo ngayong linggo, ano po kay San Marco chapter 7 verses 31 to 37, ay klaro po ay hinggil na naman sa isang milagrong ginawa ng Panginoon sa isang taong bingi at tigil. Hindi na po minsan o dalawang beses natatandaan po, nabanggit ko na sa inyo, kapag milagro sa ebanghelyo ang pinag-uusapan, huwag na po kayong magtanong bakit, huwag na kayong magtanong papaano, dahil ito po ay ginawa ng Panginoon at bilang Diyos, kaya niyang gawin kahit anong milagro. Hindi na sana siya Diyos kung hindi niya kaya gumawa ng milagro. Kaya kung gusto kong tingnan natin ito, hindi bilang milagro, tingnan po natin sa ibang anggulo, sa ibang aspeto, para pwede po natin ilagay sa buhay natin at pwede rin natin maranasan ang milagrong ito na pwede rin mangyari sa pang-araw-araw na buhay natin. So gusto ko po tingnan ang milagrong ito bilang isang pagbabago or change, pamagbayo. May pagbabago nangyari sa lalaking dinala sa Panginoon. Dati bigli siya, nagbago bigla at ngayon nakakarinig na. Dati bibi siya, may pagbabagong ginawa sa kanyang Panginoon at ngayon siya ay nagsasalita. So gusto ko tingnan ang milagro ito bilang pagbabago. Kamakailan lang po, may kaibigan ako na sinasabi niya sa akin, Amo, sabi niya, alam mo, ang pinakamalaking milagro na nangyari sa buhay ko ay yung napapansin ko ngayon, parang nagbago na ako. Dati, mainitin ang ulo ko, aba ngayon napapansin ko, nagiging mahinahon na ako. Dati-dati, ang sama agad ng tingin ko sa aking kapwa, ngayon parang pwede ko nang hayaan lamang. So parang may pagbabago nangyayari sa akin at ito ang malaking milagro tinuturing ko sa buhay ko. So ang milagro ko, pwede natin tingnan na parang pagbabago at anumang pagbabago sa buhay natin, pwede po natin ituring na parang milagro. At tayo rin po, marami dito sa atin, aminin natin. Isang bagay na madalas pinagdarasal natin at mga milagrong hinihintay natin sa buhay natin ay sana magbago na ang asawa natin. Na sana magbago na ang mga anak natin. Na sana magbago na ang mga kapitbahay natin. So ang pagbabago po ay pwede natin ituring bilang isang milagro. Okay. Talking of pagbabago, sa ayaw po natin o sa gusto, ang pagbabago ay bahagi ng buhay natin. It is inevitable, di po natin mapipigilan, at lahat tayo dumadaan sa pagbabago. Kapag wala nang bago sa iyo, luma ka na. O ano? At kapag wala nang nagbabago sa inyo, pakisampal ang sarili, pakapatay na kayo, magpuntan po kayo sa good shepherd. Kung wala nang nakikitang pagbabago, maaaring mangyari sa inyo. At may kasabihan po, isang bagay lang daw ang hindi nagbabago. At ito ay ang katotohanan na lahat ng bagay ay nagbabago. Ang katotohanan yun, hindi nagbabago. Pero kahit po bahagi ng buhay natin ang pagbabago, kahit lahat tayo nais natin ang pagbabago, ilang taon na tayo nananalangin na sana magbago na ang Pilipinas. Yung isang milagro kung hinihintay natin lahat, pinagdarasal natin lahat. Kahit bahagi po ng buhay natin, kahit pangarap natin ng pagbabago, sa totoo lang po, takot tayo at ayaw natin ng pagbabago. Halimbawa lang, nung bago ako dito sa St. Jude,
Inalis ko yung mga tabla-tabla dito sa altar, mga platform. Tinanggal ko, ginagamit. Ang dapat pagbagong ginagawa ko dito sa parokya nila. Di mo na ako kasama. Nung pinagawa ko yung office, ganun din. Ano lang pagbabagong ginigiba ko yung kumbento nila. Ay nako, takot po tayo sa pagbabago. Ayaw natin ang pagbabago kahit bahagi ito ng buhay natin. So, gusto ko pong pag-nilay-nilay natin. Nakakasay po kayo so far? Okay. Gusto ko pag-nilay-nilay natin. Paano natin pwedeng makita, matanggap, maproseso, pwedeng i-manage, at gumawa ng paraan upang magkaroon at mangyayari ang pagbabago sa buhay natin. So, upang po matanggap natin, ma-manage natin, makita natin, at maranasan natin na magkaroon ng pagbabago sa buhay natin, tatlo pong katotohanan hinggil sa pagbabago ang makikita po natin sa Ebanghelyo natin ngayon. Unang-una po ito. Ang pagbabago ay mas madali at mas matamis na nangyayari sa paraan ng marangal na katahimikan. Real change happens sweetly through holy silence. Ang tunay na pagbabago ay madaling mangyayari at madaling matatanggap sa pamamagitan ng marangal na katahimikan. Meron pong isang detalye sa Ebanghelyo na maaaring hindi man ninyo napansin. Ito po. May mga ilang tao na nagdala dito sa lalaking bingi at pipe at inihatid nila kay Jesus. So may ilang tao na gumawa ng paraan upang magkaroon ng pagbabago dito sa lalaking pipe at bingi na inilapit kay Jesus. Tahimik nilang dinala kay Jesus at pagkatapos nun, wala na po na tayong nadinig sa kanila. Tahimik din sila, umalis. Hindi man nabigyan ng pangalan, hindi man napansin ni Jesus, at hindi man tumawag ng pansin. Tahimik nilang dinala at tahimik silang umalis after that. And because of that tahimik na paraan, nagkaroon ng pagbabago dito sa lalaking bingi at pipe. Tahimik na paraan. Kaya po tayo sasabihin natin ito. Kaya naminis natin ang dating sekretary si Jesse Robredo. Kaya ang dami pong humahanga sa kanya. Kaya ang dami naniniwala sa pagbabagong ginawa niya. Bakit? Kasi ginawa niya ang pagbabago sa pamamagitan ng tahimik na paraan. Wala man po kayong makikitang larawan ng mukha niya sa mga highway tulad ng Tesla. No? Hindi man siya tumatawag ng press conference para ipaglantaran ang mga pinagagawa niya sa DILG. Hindi po. Basta tahimik siya nagtatrabaho sa pagbabago. At dahil tahimik yung paraan niya, kahit wala na siya ngayon, kahit patay na siya ngayon, para may epekto pa rin at nag-aalala pa rin itong pagbabago, sinimulan niya. Sa totoo lang po, kung nagbabasa kayo ng diyan, itong matahimik niyang paraan hanggang ngayon, gumugulo doon sa mga ayaw magbago. Pinag-aaralan ko ngayon yung aspeto ng sabotage na reklamo niya. Dahil bago siya namatay, tahimik siyang nag-iimbestiga ng mga puno, mahigit na 7,000 puno pinagpuputol sa minanay. At maraming mga opisyalis ang kasabot. Tahimik mo niyang ginagawa ito. Pero malakas ang epekto ng pagbabago. May babahagi ko akong personal sa inyo at sana ko ninyong isipin ang nagyayang ako o bata pa po akong pare. Ako'y sinisigaw na sa archdiocese na pagbabago. Sa totoo po, tawag ng iba't ibang kapatid na pare sa akin ay rebelde, nasa pulo. Dahil ito pa po, nagsasalita na ako, sumusulat na ako, nagbabato na ako, nangungunsya na ako, magsiskin na ako, mag-complain na ako, magmungay na ako, lumalaban na ako para sa pagbabago. 26 years na po akong paring mahirap. At yung mga pinaglalaban ko ng pang, wala nang mada akong parang hanggang ngayon, wala nang
patawad ko ninyo. Magabi lang, nagninginag-ninag ako. Naisip ko, bakit mo pagbabago nangyari? Bakit? Kasi, gumigit na ako at dumidisplay ako ng maingay sa harap. So, imbes na pakinggan yung mga sinasabi ko, ako ang binabado nila. Ayan. So, paano po natin ilagay sa buhay natin yun? Ako, gusto niyo magbago ang mga asawa niyo at mga anak niyo. At madalas po ang paraan natin, gumigit na tayo ng maingay, sinasabihan natin, sinisigawan natin sila, ba't hindi kayo magbago? Pagod na ako sa inyo, ayaw ko na sa inyo, tanda niyo, ganyan kayo, hindi kayo nagbago, ganyan na, sumama, ganyan kayo, magbago na kayo. At kapag sinasabihan natin ng gano'n, sa maingay na paraan, ay nako, tatawanin lang tayo, isunod na katapag, at lalo lang kayo magbahay. Pero gawin ko ninyo, tahimik ninyo silang mahalin. Tahimik ninyo silang pansinin. At sa tahimik na paraan na yun, baka mag-isip, makonsensya, at magbago. Amen? Amen. Ang tunay na magbago ay mabilis na magaya sa paraan ng katahimikan. Ikalawa, ang tunay na pagbabago ay hindi makukuha sa mabilisan, kundi sa mabagal, banayan na paraan. Ano bang pasabihan sa Pilipino? Walang santo paspasan o magkasalan. Ganun yun. Yung anumang pagbabago, tunay na pagbabago, ay hindi mo makukuha sa mabilisan. Hindi makukuha sa mabagal na paraan. At kung titignan po natin ang paraan ni Jesus, hindi naman ginawa ni Jesus nung dinala sa kanya itong lalaki upang magkaroon ng pagbabago na sinabi ni Jesus, sige na, tapos na, okay ka na sa gawin na. Hindi po. Mabagal na paraan ang ginawa ni Jesus. Tiniwalay niya, itinago niya sa maraming tao. Nasa syudad po sila. Dinala niya sa tahimik na lugar. Baka ibig sabihin ito, inakyat niya sa bundok o dinala niya sa liblib na baryo kung saan sila lang dalawa. At matagal po yun. Baka hindi lang isang araw yun. And then after that, sabi ko hindi lang minagic or isang click ng finger niya gano'n. Hindi po. Hinawakan niya ang tenga. Hinawakan niya ang bibig. Mamaya-maya, humigit, tumingala, bumulong, at nanalangin. Mabagal na proseso ang ginawa ng Panginoon upang magkaroon na tunay na pagbabago o milagro. Alam na ninyo lahat, nakakast na yun ang kamay ko. Bago na po yung cast na yun. Hindi na ang semento. Parang kulambo na matigas. Ganda nito, hindi na kailang magkulambo. Kulambo po yung kamay ko. Anyway, nangyari po ito last Wednesday. Nabaling Wednesday ng hapon. Webis ko ng gabi, luwi ko dito at na-cast. Webis ko ng gabi, hindi ako makatulog. Ang sakit pa rin. Biyernes na gabi, hindi pa rin makatulog, hindi ko alam sa kung lalagay yung kamay ko. Sabado, linggo, hindi ko alam paano ako nakaraos yung araw na yun. Sakit. Lunes po, bumalik na ako sa Tagaytay ko pagkakaroon. Pero hindi po ako bumalik sa Tagaytay. Pagdating ko sa Tagaytay, napansin ng mga bato, nangingitin, namamangga, ang sakit-sakit, kinakatim na, hindi ako mapalagay. So, sabi ko sa kanila, best na bumalik ako sa Tagaytay, babalik na lang ako sa doktor. So, hindi pa po ako nakarating. Sa Tagaytay lang, hindi pa ako nakarating sa eskwela. Bumalik ako ng hapon na yun sa doktor. Pagdating ko po sa doktor ko, sabi ko siya, Dok, nangingitin, Dok, ganito, sakit, Dok. In short, sinasabi ko sa kanya, Dok, alisin mo na, pwede na ako, okay na. Tinignan lang ko ng doktor ko at nangitin. Isa lang sinabi sa akin, sabi sa akin, Amo, patience. 4 na araw pa lang yan. 6 weeks yan nakakas. Patience ang